banana, nakita nyo, nakabrief. And then, nagdala din ako ng aking mga paninda. Kumustamos mga amigas, amigos, ginamos. Long time no see now na naman, nagin. Bitaw mga kahigala karon is gabi na. Kakauwi pa lang namin mga kahigala galing sa trabaho, no? Unsa nang orasaha kayo palaka na naman kami ni Banana, ulala. Si Banana nasa sala nagigdahigda kay naghuwat nga mo init ang tubig, no? Kay perti na laging tugnawa diri. Di na pwede og di ta magpainit sa tubig, no? Mao lagi na ang dagdag bayro no na pod kay lagi sa kuryente ba. Ay, Diyos ko, pero ingani man jud ang life, puro bayro nun. Bayad diri, bayad dito. Sana all, daghang bayro nun. Kayo mga kahigala, may mga bayro nun ba kayo? Para magka-classmate tayo? Bukas pala ng gabi mga kahigala is mag-sleep over kami, no, ng mga bishes doon sa bahay nila ni Daryl. So, ayan si Banana, nakita nyo, nakabrief. Samok sinaglabay-labay mo na nagtidibir og lubot. Nawa na nun ta mga kahigala, kan si Banana ulala ka jud, anong kasamok yan. Dito mga kahigala mo na lagi to, no, mag-sleep over kami sa bahay nila ni Daryl. Siyempre, malipayon mi nga, magkatapok na po balik, no, kay medyo mga busy na miro, no. Minsan na lang kami magkatapok-tapok. So, bukas is tawanan na naman, chikahan, kainan. Siyempre, di mawa ng habhaboy, do, kain bawor. Mo lagi na nanglingin na niyong naong mga kahigala, kay rice is light. And then, ang dadalhin ko bukas is chips, soft drinks, tapos milk tart. Yun lang. Kasi nga, wala na akong time magluto mga kahigala, no? Kay, iniguli na mo diri, hapon na. Sa gabi, yun dyan, nag-abot pa diri, load shedding na, di na makaluto. Pero, ang kakapoy na minsanan, wala din kaming tubig dito, kay nakaproblema ning among kuan diri, abot sa tubig ba. So, ay, medyo gajud, oy, arang ka-busy jud ang among show mga kahigala. Busy nga, way kita. Samok sinang busy way kita. So yun lang mga kahigala, no? See you tomorrow. The next day. Mga higala, nandito na ako sa bahay nila ni Daryl. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina. Kay lagi dito ay nani amulakaw ni Banana ulala, no? Nagpahatod ko diri. So gikan niya sa shop, and then sunod ko sa halas size na. Kakarating ko pa lang. So ito sila ni Cindy, Sheena, at Lucian at chika-chika. Tapos ako busy sa kakakuha ng video kay lagi vlogger kintahay ko na ay resibo. So yan si Higala Lina at si Daryl busy sa kusina. Ya vi que estás aquí, tan cerquita de mí, y me hacía falta, porque la última vez que vine tú no estabas, baby. Katatapos pa lang namin kumain ng dinner, so magkapi-kapi na naman. And then ito partner donut at yung dala ko na tart. Yan, yummy mga kahigala. Hi! Nag-stop over kami dito sa bahay nila ni Daryl. Sara kasala do. Dina. Kasi si Gala, ang pula yung nakatagal. Di ba pala si Gala? Ang saya-saya. Video-video. Punta ka na ito. Si ano na wala? Sino? Si Daryl. Si Daryl. The next morning. Kagabi. Yun yung aking anak. Ako kalahati yung kinain ko kagabi. Almusal, oh. Yung sampurado, pandesal. Ito na lang. Ano ito, te? Bigyan mo kami nito ha. Babas, para bukas. May gatas yan? May gatas yan? A few moments later. On the way kami ngayon mga kahigala sa Cape Town. Mag-alas 2 na dito sa hapon. Sigisihan na naman mag-attend kami ng baby shower. In-invite nila ako. Sinama ko na lang si Banana kasi alam niyo naman na hindi ako marunong mag-drive. And then nagdala din ako ng aking mga paninda. O yan, sa likod. Tapos may order din sila sa akin. Dinala ko na lang din ba para isahan na lang. No? Anak po, nanikamot na po si Higala o panginabuhi kay ang lisura ang lain. Sige naman tayo, English
bahay nila ni Neljen. Wala pa nag-start mga kahigala, medyo na ilang kami dalawa ni Banana, kay kami raman lagi taga sa Musip West dirian, nagsulok flight ko, kay lagi na ning kamot ang inyong higala na mahalinan today, no? Nag-try lang ako ba, wala nang sama ko mag-try. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar. Everybody, this is courtesy of my husband. Thank you so much for everything, for organizing, for the blessings, for the food, for the efforts for 4 days, for the gifts, everything. Thank you so much. We really appreciate it. You're welcome. I want to try, but you know, Y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento. Hasta que el llanto solo junte nuestro cuerpo. Pauwi na kami mga kahigala kay alas 6 na ng hapon. Unja winter na diri so medyo git-git na gadyo ang paligid, no? Hindi ako masyado nakapag-update kay lagi na uwaw ko kay pag-upa ko. First time pag gadyo na ako naka-attend sa ilang mga lokasyon ba sa taga Cape Town. Nag-try ako doon para makapagbinta din ba. Medyo nahiya ako magbinta. Buti na lang at may dalawa akong kakilala doon. Bisaya din. So, tumulong din sila na binta sa aking mga paninda. Pasalamat ako sa Diyos kay nakahalin today. No? Bahala ginagmay basta kanunay. Lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres ver. The next day. Di na ako nakabalik sa inyo kagabi mga kahigala, no? Galing sa Cape Town kay gigutomi pag-abot onja gikapoy pod, no? Labi na si Banana nga maoy nag-drive. Times 2 jud ang kakapoy ni Banana. Ulala. Onja ako pod gikapoy og lumaag bitaw oy. Di ba pagka Saturday doon ako sa bahay nila ni Daryl nag-sleep over. Nagpahatid ako ni Banana doon mga 6 o'clock sa gabi. Onja pagka Sunday is nagpakuha ako sa kanya doon sa bahay nila ni Daryl mga 10 AM kay lagi pupunta pa kami sa Cape Town mag-attend og baby shower. Ang purpose lang sina akong mga kahigala nga mo attend og baby shower dito kay aron makatinda ko sa akong mga baligya. Nakabinta ako doon mga kahigala kaunti at least na kaysa wala. Nagpabaga lang ako sa aking face doon. Kahit kaunti lang yung kakilala ko. 3 lang na Pinay. Tapos yung iba, first ko pa sila na meet. Maraming Pinay doon sa Cape Town mga kahigala pero yung nakita nyo sa video ko, kaunti lang kasi nga puro busy, hindi sila naka-attend. Pero at least, diba, nakamit ako ng Pilipina doon. So, yun lang mga kahigala, no? Ang aking masishare. Wala na akong ibang masishare sa inyo, eh. Nandito lang ako sa shop. Yan lang talaga ang buhay namin. Shop, bahay. Shop, bahay. Yan lang. Kaya, nakaano na ako, natamad na ako ba mag-update kung ano ang mga kaganapan namin dito. Kay, pabalik-balik lang. So, yun lang. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay. But always happy and most of all, be kind. Boo! And just let